Mga kalingap, nung nakaraan po ay nahanap natin si Magdayang. Ano? Oy! Kamusta na? O, saan kayo? Ha? Papunta po kami kay mama ko. Pwede po kami makipisan. Okay. Sa mga oras pong ito ay wala silang matuluyan. Nagkain na ba kayo? Hindi pa po. Nang malaman ko na hindi pa sila nakain, nagpa siya kaming pumunta sa kainan. Ito na mga kalingap at kain muna kayo ha. Kung hanggat kaya. Kit ni baby oh. Paano yun nung nasa kalsada? Anong ano yan? Higaan. Anong higaan ninyo nung sa kalsada kayo natulog? Karton? May nagbigay sa inyo, limus-limus. Galing. Grabe. Na-experience ni baby mag ano sa kalsada? Grabe. Hindi nga po siya nagkakatulog, sir. Malamok dun eh. Buti may mga at least na patuloy dyan. Patuloy-tuloy nung ano, mga nakaraan. Hinahanap. At sa oras pong ito ay muli kaming nagbalik ulit kina Dayang upang magbigay ng bagong pag-asa. Ayan na po mga kalinga si nasa daan po mga kalinga po. Yan. Dito din yung mga bata. Busy ka ano ah? Busy ka? Busy-busyhan? Ipaggamasal po, sir. Walang bigas. Nakikipagamasan? Opo. Magkano ang bayad dyan? Ano po, sir? Bigas. Minsan po, ano na? 200. Ano? 200? Gaano ka lawak yung nililinisan mo sa 200 pesos? Medyo ano lang po, kaunti lang po, sir. Kaunti lang? Mali, mailap. Na ilang oras ka dyan? Mga 3 oras po, sir. Ay di ano na, maganda na yung 200 sa 3 oras. Kaso bilad. Oo. Kumusta na pala? Medyo okay, sir. Kaso mahirap ang ano dito. Buhay at ano. Naghirap po ngayon buwan. Naghirap? Bakit daw? Wala pong... Pagtanim ngayon ano? Yung hanap buhay ng magulang mo dito ay ano? Pagtatanim ng ano? Mga gulayin po, sir. Ah, gulay. Ngayon pong buwan, gagamas kami dyan, oh. Tatanim po kami, sir, ng mga gulay. Tatao ka mo kayo na magkakato? Tatao ka mo. Yan, sipag po ni ano, ni Dayang. So nabigyan ka na? Nabigyan ka ng ano? Kanina po tanghali. Mga ilang kilo naman? 1 kilo, may 3 board lang po yata. Tapos kasya na sa inyong mga mag-iina. Ngayon ba? Ngayon po, medyo may 200 man po, sir. May 200 na. Opo. Bibigyan ka ulit ng 200? Siya na po yun, sir. Ayun na yung bigas? Oo. Tsaka yung 200 po. Ah, may bigas so may 200 pa. 3 oras lang na pag-amos, biruin mo yan. Kanino ba itong ano, itong inaano nyo? Paano lang po, by purok lang po nila. Ah, by purok. Saan yung kaling yung budget? So, nagpapagamas po, taga dyan po. Barangay po ata. Ah, sa barangay. Ano bang gusto mong negosyo? Nag-iisip kami, mama, gusto ni barbecue. Tapos ngayon daw po, pasok na buwan. Gusto halo-halo, sir. Halo-halo? Sama po. Magma-summer. Depende kung kikita. Ano? Ano? Kung ano, yung pangmatagalan na negosyo nyo, yung maganda. Sumapalit kayo ng negosyo. Ngayong summer, mga halo-halo, ganyan. Tapos kapag hindi na summer, barbecue, ganyan. Palit-palit. Sa ngayon po ay mabenta din po ngayon barbecue. Oo, palit-palit. Kung magbigay ako sa iyo ngayon ng 5,000, makakasimula ka na ng negosyo nyo. Opo. Sa 5,000, makakatinda ka na. Kasi diyan po kami sa labasan mag-aanay. Pag-pray natin yung ano, yung 5,000.
Pinagpipray mo ba? Oo po. Magbibigay po tayo ng ngayon 5,000 pero paunang puhunan nila gustong gawing negosyo ni Dayang. Dayang, magbibigay ako sa iyo ng 5,000 para simula ka na magnegosyo. Opo sir, okay na po yun. Oo. Maraming salamat po. Oh, ito na yung 5,000. Bilangin mo. Yun. Sa 2, 3, 4, 5. Maraming salamat po Sir Alvin. Sagad po. God bless. Sa God blessing. Alam mo, may tumulong kasi si Mr. Irias. Yan, binigay ko muna sa iyo yung 5,000 para sa pangnegosyo mo. Ha? Opo. At nawa na kumita ka. Pag nagka problema, andito lang kami. Pagpe-pray din namin yung negosyo mo, ha? Opo. Kasi ilan din yung anak mo eh. 3. Mag-aaral na din po ngayon isang yan. Okay na yung rehistro, no? Oo. Yung asawa mo dati di na nagko-contact. Kung sakaling makipagbalikan siya sa'yo, makikipagbalikan ka ba? Hindi na po. Hindi payag si mama. Hindi na payag. Hindi na payag si mama mong paano yan? Nasa iyo naman ang desisyon. Sa akin nga po. Pero inisip po din po yung mga anak. Na huwag ka ng kumbaga di ka na maloko, no? Po sir na ayaw na po yung mga magkipagbalikan ako dun kasi baka daw po maanan kami mga anak ko dagdag at gano'n. Pero gusto mo sana? Ayaw mo? Na din po sir. Ayaw na din? Kasi pinabayaan kayo sa ere, no? Mahirap na po magbalik dun. Magbalik sa akin, maalis din po. Ganun. Kaya sasarilihin po ko na lang pong buhayin ng 3. Oo, tsaka naman, may tsura ka naman, bata ka pa naman, pero mas maganda ang focus mo ngayon yung mga bata. Pag-aralin ko po sir mabuti. Oo. Doon sa Pambuan, dami yung manliligaw mo daw doon eh. Uy, puro na ako manliligaw, wala naman mga Walang wala. Mga tulong, mga walang puro pagmamahalang. Walang bigas. Wala po. Mahirap yan. Dapat kayang buhayin kayo, no? Kaya po, yung punta po doon, medyo may ininom. Oo. Yung panganay ko nakabantay na doon sa pintuan, ayun na yung papasukin. May dala ako. Pagpasok ko doon sa kwarto, naroon naman po sa pintuan ng kwarto. Nakabantay naman po yung isang anak ko. Oo, delikado din pala doon pag nandun kayo. Mas okay dito, nakakapagsimba ka pa, bukas po, masimba po kami. Magsimba kayo. Importante yun na makapakinig kayo ng mga mula sa Biblia. Ang mga... po yung nakarang linggo ay nag-ulan. Di po kami nakasimba. Kanina lang po na ganong Bible yan. Kapag kinig naman po ng Biblia. Saan pala yung mo, ginamasan mo? Nandiyan lang po sir Tagal. Oo, malayo din Tapos ngayon pong buwan sir, magagamas po kami dyan. At taniman po namin ng puro gulay. Parang ninegosyo nyo na din mga gulay. Maganda po dito ang lupa kasi madaming tubig. Ayan. Dami din po sir dyan na kikigamasan din po kami dyan sir. Ng gulay, mga talaya, talbos kamote, tsaka kangkong. Makaparito ka sir, tanim na po yan. God bless nawa ay bless ka pa. Kumusta na? Kumusta na? Ma-school ka na? Ma-school ka na daw Dayan. Ha? Very good. Kailan ang birthday nito? Sa 8 sir. Nakayakap sa akin parang si Ali. Yung
Yung isa ko, Oo. 15. Oh, God bless. Ay, may madaan, may madaan. Daan, bibig ko. Kung kunin niya ng mga anak mo, ang asawa mo, Naman po ito, sir, baby, guys. At ikaw pabayaan. di mo ibibigay, no? Sa'yo naman talaga yan, eh. Ikaw kasi ang ano. At paglaban mo pati, ano? Mag-aaral ka na, no? Mag-aaral ka mabuti, ha? At least meron ka ng naparehistro. Dati walang rehistro yan. Ito po mga kalingap, na experience niya ng ano eh, ang kalsada. Po, sir, mag-isa. Ha, mag-isa lang? Kulang po mag-isa. Nung pinabinyagan mo? Kailan yun? Kung ano po, Pasko po, sir. Layo pa nung ano, pinantig pabinyagan namin sa ano pa, sir. Saan? Kulasi? Bago magdating Kulasi. Oo. So kayong dalawa lang mag-ina nung pinabinyagan siya. Pabinyagan natin ulit. Ah, ipa-dedicate sir, mo. mapabinyagan ko po yun, sir. Ipa-dedicate mo sa simbahan. Diyan sa Bible Believing Church, ha? Para Sir, mapabinyagan po yan. ito wala din binyag. Hindi pa po yan. Pa-dedicate mo.